Hello guys! Good afternoon. Ito pa yun yung gamit ko. Ito pa rin yung damit ko kanina kasi nag-haul ako ng empty bottle falls. Hindi na ako nagpalit guys. Katamad magpalit guys. Tapos, labahan na naman. Kasasuot ko lang nito kanina yung haul ko ng empty bottle falls. Mimik up ako ngayon ng pang fashion look. Diba yung uso ngayon? Fashion look trends summer or winter 2018. Collab kami ni Sis Joy in your heart. Nag-message, nag-chat kami sa Instagram. Kaya hello sis, may mga kulay tayo guys na alam ko marami tayong mga kulay na eyeshadows pero hindi natin nagagamit. Kaya kung mga fashion look nagagamit natin, gagawin ko yung kulay blue na eyeshadow. Yung iba naman may mga yellow, orange, pink. Kaya yung minsan lang magagamit kasi puro palaging mga madalas magamit yung pang day makeup, yung mga neutral or mga basta yung mga mga natural colors lang yung karamihan nagagamit. Kaya mas maganda pag nagagamit nyo din yung mga colorful eyeshadows. Kaya oh my god. Kaya let's begin guys. Yun yung gagawin ko. Gagawin namin ni Sis Joy in your heart. Nagko-concealer na agad ako. Tapos na ako toner, moisturizer. Ito yung concealer ko. Yung Shawel Pro Concealer. Ayan. Ano lang siya. Madali lang siyang gamitin. Ganyan lang siya. Foundation.
Burahin ko to sa Elsa. Dalawa yung ano ko. Hindi pa yan. Buburahin ko yan. Tapos lang yan, guys. Yan siya, guys. Yan na yung ano ko. Fashion makeup look. Kaya, yan. Saka, yung lipstick ko sa Maybelline na lipstick, eyeshadow Avon, tsaka Shawel, tapos yung Dalkat. Kaya yun. Yan lang. Or, di ko na inayos yung buhok ko kasi pang, or ganon. Wait. Yung ano kasi natin. Yung yan. Lalagay ko din yung clips below bago tong eyeshadow na to. Kasi yung nilagay ko na blue tapos na green, parang hindi maganda yung combination. Kaya, ito parang, ano lang siya, parang dark na blue, pero hindi ganun halata. Kasi, yeah, di ganun siyang kumulay. Pwede kami siyang lagyan ulit. Tignan natin. Ito, pwede to siya. Yung parang sky blue. Pero parang mas maganda pag dark. Hindi kasi siya kumapit yung blue na eyeshadow. Ay, ano pala nilagay ko, yung lipstick na blue, hindi kumapit. Kaya, ito, kapit na to pag eyeshadow. Kasi, nung binura ko yung unang eyeshadow nito, dito nilagyan ng powder, kaya hindi kumapit. Kaya, yun! Ganyan! O, diba? Malapit akong malubat. My boy. Ito yung hinalo ko, oh. Kanina hindi siya kumapit din, eh. Pangalawang beses ko na to iniba yung eyeshadow ko kasi hindi maganda yung una. Yung una hindi maganda, eh. Oh, pak. So guys, kung nagustuhan niyo tong makeup look na to, please gawa din kayo, tapos itag nyo din sa amin ni Sis Joy, kasi fashion look din yung gagawin niya, kasi yun yung anong tawag niyan? Idea sana niya na magme-makeup kami ng pang prom day. Meron na ako, kaya sabi ko, sis, fashion look na lang, kasi may mga lipstick tayo, tsaka may mga eyeshadow na hindi nagagamit. Kaya, mas maganda pagamitin pag mga fashion look. Kaya, yun. Thank you for watching, guys. Tapos, yun lang. Practice lang ako mag-post kasi hindi ako marunong. Gaging OA na ako dito sa video, guys. Tataka na yung mga neighborhood ko. Bakit nangyayari dito sa babaeng to? Yeah. Tapos na yun, napagod na ako, guys. Kaya, yun lang. Thank you for watching. Please like and comment below. Nabubulol ako siya, ano ko. Please like and comment below and please subscribe. Don't forget to subscribe. Hope to see you again. Bye!